magkakaroon tayo ng video about cleaning my hamster cage. Yung pinakamalaki kong cage. Yan. So, papakita ko sa inyo kung paano natin siya lilinisin and paano natin siya set-upan. Plus, papakita ko rin sa inyo kung paano natin ginawa yung bin natin na dalawang bin na kinonek. So, ang tawag ko dito is Frankenstein na bin. Bakit? Ano ang bin cage siya na pinagtugtong? So, at least bibigyan ko rin ng preview kung paano ko siya ginawa. Pero mapapakita ko lang yun kung natanggal ko na lahat ng gamit sa loob. So tara, papakita ko sa inyo kung paano ko nilinisin yung cage ko. Alright? Okay, so sisimulan na natin yung paglinis ng cage natin. Okay, so una, kakunin natin sila Scoobs at saka si Entei. Lipat muna natin sila sa ating separate na carrier. Okay? So dyan muna sila. So tatanggalin muna natin lahat ng gamit. And then isa-separate natin yung mga lilinisin and yung mga hindi lilinisin. Ayan, so natanggalan natin lahat ng gamit. Next is tanggalan naman natin yung beddings. Pakita nyo, puro sand yan. From sandbag. So yung last na palit ko nito is yung first time na nagawa ko yung clean. So that was March 12. Umabot na yung beddings ko so wala tong linis for around March, April, May, June, July, 4 months. So kung mas malaki yung space nyo, mas matagal siya bumaho kasi mas malaki yung floor space area. So hindi siya kaagad babaho. So para dun sa mga maliit na task, pwede tayong gumamit ang card na pwede natin i-dustpanin or kung may vacuum mas okay. So sa paglinis nito, kung gusto nyo siyang linisin, plastic naman to. Dito medyo kahoy, pero okay lang kasi pag natuyo, hindi naman siya bumabaho. So ang ginagamit ko dito usually pang linis is Joy. Since ang Joy kasi ginagamit sa plato, pwede din siya sa ganyan. Sure tayo na safe kasi sinusubo natin yung mga utensils. So may mga dust pa. Dadaanin na lang natin sa tubig yan mamaya. Okay, then yung nasa gilid, mapapansin nyo meron tayong tube dito. So tatanggalin muna natin ito. Kung mapapansin nyo, dito yung ihi niya. Dito sila laging umiihi. So maganda, pag nag-spot clean ka, or pag nag-spot clean ako, ito lang yung kailangan kong tanggalin. Tapos pinapalit ako ng panibagong bedding, tapos pinapalit ko lang siya. So kasama to sa lilinisin natin mamaya. Tanggalin muna natin yung so ngayon, papanlawan natin siya and tatry natin siyang linisin sa CR. Kaya so papanlawan natin yung bin natin gamit yung tubig. Then meron tayong sabon, Joy, tsaka sponge. So yan, nasabunan na natin siya at nalinisan sa CR. Isa sa mga disadvantages din pala ng pagkakaroon ng mahabang bin, medyo mahirap siyang linisin. No? Pero ang magandahan naman siya, mabilis na siya buhati kasi magaan lang siya. Yun, so kailangan nyo ng space kung maglilinis kayo nito. Kung i-compare nyo sa aquarium, mabigat buhatin yung aquarium, so punas-punas lang. Actually, pwede din naman natin siyang gawin na punas-punas lang, pero pinakita ko lang sa inyo kung paano natin siya nilinis. So ngayon naman, ang gagawin natin is pupunasan natin siya gamit ng saan.
Okay, ayan. So tapos na natin siyang punasan. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Okay? So, ginawa ko dito, meron akong isang 58 liters na bean cage and then bumili ako ng isa pang 58. So, yung original na size nito is hanggang dito siya. Yan. So, ginawa ko, pinutulan ko siya. Okay? Tinanggal ko yung side. Tapos ganun din ginawa ko sa kabilang side. Okay? Tapos, gumamit ako ng Dremel para maayos yung cut niya. Diyan tsaka cutter. So, pag hindi masyadong pantay, huwag kayong mag-alala kasi masusolusyon naman natin siya pag nilagyan natin siya ng connector. So, paano ko siya pinagdikit? So, nung naputol ko na siya, naglagay ako ng acrylic na panel dito. Tapos, may screw dito, and then may screw rin dito. So, parang i-connect mo yung dalawang pin gamit yung acrylic. Okay, so screw. Itong mga dumi, pwede mo siya tanggalin. So, tanggalin nyo lang yung screw pag gusto nyo talagang mas toro yung linis. Pero for me, okay na siya na ganyan kasi tutuyo naman. So, dito din sa likod, ganun din yung ginawa natin. So, may panel tayo. Tapos, nilagyan natin siya ng screw. So, ganyan siya. So, nagdikit na yung isang side, tsaka yung sa ilalim. Next naman natin is yung sa harap. So, paano ko ginawa yung harap? Since gusto ko acrylic yung buong harap niya, nag-cut na lang ako ng isang malaking acrylic. So, ito yun, makikita nyo. So, ang mangyayari niyan, madudugtong itong side na to, tsaka itong side na to, gamit yung acrylic mismo. So, dati, naisip ko na hindi siya gawin kasi napapangitan ako dito sa cut dito. Mukha siyang Frankenstein. Diba? Parang weird, pinag-connect. Pero dahil sa style na to, hindi mo siya makikita or hindi mo siya mapapansin na parang pinag-connect mo yung dalawang pin. So, kaya siya naging ganyan. So, sa cover naman, ganun din. Pinutol lang natin yung cover sa isang side at sa isang side. Pag sinukat mo siya, make sure na nakapasok tong gilid at itong gilid bago nyo putulin. Okay? So, just make sure na meron kayong gap in between. Tapos, kung mapapansin nyo, pag pinutol nyo itong isang part, mawawalan siya ng support dito. So, ang ginawa ko, as support, naglagay ako ng isang acrylic na panel dito para maging solid yung isang cover. And then, nalagay lang natin yung mesh natin sa taas, rivet. Okay? So, fix na siya. So, parehas din sa kabila, panel, screw, tapos rivets. Okay? Tapos, para i-connect siya, gagamit tayo ng hinge. Okay? Kaya ako siya hindi ginawa isang buo kasi mahirap siyang buksan kapag buo. Pag ganyan. So maganda, minsan pag kailangan mo lang i-check yung isang side, bubuksan mo lang ang kabila. Okay? So kung kabila, buksan mo rin. Gusto mo naman dalawa, pwede mo siya tanggalin. Okay? Tapos naglagay tayo ng parang allowance dito, space, para pwede siyang mag-bend pataas. So yung dalawang acrylic, yun yung kinabit ako ng hinge. So ang ginamit ko dito pinakamalaki na hinge na stainless. Okay, para maganda din siya tignan. Okay. So yan. Okay, so ngayon naman, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga kailangan nating linisin. So meron tayong mga wood toys and then meron tayong mga ceramic at plastic. Ang kailangan lang natin, ito sa gitna kasi may plastic siya saka wood. So ang gagawin lang natin is lilinisin natin, hugasan at sabunin yung mga plastic at ceramic. And then ito mga wood, hindi na natin siya kailangan basahin. Kasi pag binabasa natin yung wood, lalo na yung ganito, posible siya na mabulok. Okay? Para dito naman, tatanggalin lang natin to kasi wood ito. Okay? So DIY siya gamit mga drumsticks. Okay? Tapos, platform natin na may sandbath. May sand. So gagawin lang natin is tatapon natin yung sand. Tapos, hugasan natin tong taas. Ito, okay lang mabasa yung scroll sticks.
Yan, so natapos na natin linisan yung mga ibang toys natin. Ngayon naman, sasatapan na natin yung cage natin. So first, kailangan natin dito na maraming bedding since medyo malaking space natin. Beddings na ginagamit ko dito is snake aspen. So recently, may nakita akong beddings online, ginagamit nila to sa exotic animals like snakes. So para din siyang snake zoomed na aspen. Pero kagandahan nito, mas maputi siya and mas malambot. And mas mura siya compared sa zoomed. Pinakamalaki na zoomed na nasa 24 liters, mga nasa 2.5 kilos. So mga nasa 800 pesos siya or 700. Itong Credible Python naman, nasa 600 pesos lang siya. Pero 4 kilos yung laman niya. So mas mabigat siya compared sa zoomed. Ang downside lang nito is once na in-order nyo siya, isa siyang malaking bloke na naka-compress. So kailangan nyo lang talaga siyang tiyagain na i-decompress para maging ganito siya. Then pwede nyo pa rin siyang bistayin or pwede nyo alisin yung dust gamit yung mga strainer. So ito, nag-bistay ko na to pero meron pa rin siya. Pero pansin ko, hindi na siya dust more on yung mga maliliit na lang siya na fiber ng aspen. Okay, so maganda yung ganitong klaseng beddings para sa mga dwarfs kasi mahilig silang mag-nesting at saka mag-dig. So pag ito yung gamit nila, mas madali silang nakakapag-nest at saka nakakapag-dig. So ngayon, lagyan na natin yung beddings natin sa cage natin. So sa beddings naman, mga nagtatanong kung gaano kalalim yung beddings natin. Ang mga hamsters kasi natural burrowers sila. So as much as possible, mas maganda na malalim yung beddings. Pero may mga times na mainit dito sa Manila. So kailangan na natin babawan yung bed. Kung wala naman kayong medyo malalim na bed, pwede kayo mag-provide ng isang area na pwede nilang gawing digging. So kung dito sa setup ko, nandito sa gilid yung parang digging area nila. So gagawin natin, dadamihan natin ang beddings dito. Damihan natin dito. Kasi may nilalagay tayong sandpit dito sa taas eh. Kasi ito yung may digging nila. So yung may mga spaces na yan, okay lang yan kasi meron pa tayong mga toys. So kagandahan, pag mas marami kang toys, mas kumukunti yung space na kailangan mo lagyan ng beddings. So sa mga nagtataka kung gaano kalaki itong floor space nito, nasa 100 by 40 siya. So around 4,000 cm squared or 4,200 cm squared. Kasi may butal pa yun nung kinopit ko. Equivalent to mga 650 square inch siguro. 640. Ayan, so nalagay na natin lahat. So makikita nyo, sobrang puti ng beddings, no? Compared sa zoomed. So sa pag gusto nyo bumili, i-drop ko yung link sa baba. Credible Python, Snake Aspen. Check nyo na lang yung Facebook nila. So meron pa silang may mga bubo. So pwede nyo pa rin siya durugin para mas maging fluffy siya. Tulad yan. Gandaan dito, wala ko napansin na meron siya mga hard wood. Kasi ikaw mo, malambot siya lahat. Okay. So nalagay na natin yung beddings natin, lalagay naman natin yung toys. Pinakauna nalagay natin itong sa side na muna na to. So durugin lang natin para mas maganda, mas madali sa kanila mag-hukay-hukay dito. Okay? So lagyan natin siya ng bote na para pwedeng gawing height. So lagyan natin siya sa ilalim. Okay? Ganyan. So patungan nyo lang. Ayan. Ito nyo, meron pa yung mga bubo. So mas maganda kung talagang fully na ano nyo siya. Na-decompress. Ayan. Ilagay tayo dito. Tapos maglagay tayo ng wood. Para may lag tayo dito. Hindi na siya tusutan. Then nalagay natin yung second floor natin. So ito, gawa ko lang siya. Gusto ko kasi taas yung sandpit para may space sa ilalim. Yan. Check no? Sakto lang dito. Okay. Ayan. Okay, so gusto nyo mag-dig dito sila sa corner. Okay. Then next, since mahilig silang mag-siksik sa mga corner, naglalagyan ko ng height sa corner. Then maglagyan ng isang height siya. Pwede nyo din lagyan ng beddings yan papalibot. Okay. Yan. Okay, next. Lagyan natin yung fence. Part siya ng design. Okay. Then yung patungan para sa height nila, lagyan natin dito.
din yung big na Syrian height natin. Yan. So para pwede din sa dito sa taas. Tapos maglalagay tayo ng ladder somewhere. Here. Yan. Para makakat sila. Tapos yung gilid yung lalagay natin. So ito, hindi ko muna siya minout kasi mukhang gusto ko siya usog-usogin. Kaya hindi ko muna siya minout. Yan. Ganyan lang muna siya. Para pwede ko siya usog-usogin kung saan ko siya gusto ilagay. Yan. Tapos tapos sa yan. Okay. Tapos lagay natin yung meron pa tayong barrel dito, so pwede tayo maglagay ng barrel. Yan. Okay. Yun yung malaki nating parang bark tree siya. Nabili ko na sa Party Mart, sa reptile area. So, dito natin siya ilagay. Okay. Para may lusutan sila dyan. Yan. Okay. So, lagay natin siya dito sa harap. Parang meron silang shortcut. Diretso doon. Yan. So, kung sa inyo, pwede siya tagalin yung bebbings para bumaon siya ng konti. So, nakasave kayo ng space dyan. Okay. Tapos lagay natin yung mga eggs natin. So, ito siguro sa ilalim. Para may air dito na lang. Pwede rin. Yan. Para may dito siya. Yan. Pwede siya pumasok dyan. Pwede tayo maglagay ng height dito sa ilalim ng second floor. By the way, malagay muna natin sa side na tubes. Okay. So, lagyan din natin ng heights pa sa ilalim. Actually, dalawang heights yung nilalagay ko. Maganda ito nilalagay nyo ng heights para sa ilalim siya ng para madilim. Tapos, pwede pa tayo isang jar. Pwede natin siya ilagay sa corner. Yan. Para pwede din siya. Okay. Next is mga bendy bridge natin. Pwede tayo maglagay dito ng isa. Yan. Then, isa pa ang bendy bridge. Ay, wala pwede siya kasi meron tayong hagdanan dito. Pwede. Yan. So, tingnan natin kung susog na ba. Para adjust natin. Skip natin na. Medyo masikip. Kailangan ko na mas malaking beam. Yan. Then, ulat pa tayo. Pwede natin siya ilagay dito. Then, yung full dish natin dito sa taas. So, ang strat ng ano niya, ang kagandahan niya, pag nasa taas yung full dish natin, pag kinakalat na yung pagkain, nakikita natin. So, nakikita natin kung marami pang masayang or hindi. Sagyan natin itong tubo para mas stable siya. Yan. Okay. So, ayan na. Tapos na ang ating cage. Ay, kulang ng tiles. Okay, so yung kulang natin ng, lagyan natin ng cooling tiles dito. Then, lagyan natin yung paper tube. Paper tube, pwede natin siya dito ilagay sa taas. Yan, so pwede siya tumatas. Okay, so yan na po ang ating cage. Kulang pa pala tayo ng sand, so lalagyan natin ng sand dito. Ayan. So tapos na ang ating cage setup. Lagay na natin yung hamsters.
So yan guys, sana na-enjoy niyo yung video natin about cage cleaning, cage setup, and hamster cage tour natin. So kung meron kayong mga question, comment na kayo sa baba. So tatry ko siya sagutin sa abot na aking makakaya. Kung gusto niyo naman ako i-message directly, pwede niyo kayo search sa Facebook, The Hamster Guy. So tatry kong mag-reply sa inyo as soon as possible. So if you guys enjoyed this video, kindly leave a like button and don't forget to subscribe. And pakishare na rin sa mga hamster friends nyo. If bago lang kayo sa mag-aalaga ng hamster, gusto namin kayo invite sa aming group, Philippine Hamster Keepers sa Facebook. Sumali kayo dyan kasi marami kaming mga tips and ideas kung paano natin maalagaan yung mga hamsters natin na may quality. So if may mga questions kayo, pwede din kayo dyan mag-post, pwede kayo magbigay ng mga ideas, pwede din kayo makakuha ng mga ideas like yung mga cage setup. So make sure na makasali kayo dyan. Yun lang. So sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat. So I'm your The Hamster Guy. Thank you for watching.